Yan siya. Start. Can be start to. Minto na siya. Nakaset siya ng 35 PSI. Yan, may screw. Anak ng tipaklong. So, gawin natin. Meron akong pang ano dito. Nabili ko sa Canadian Tire. Nasa sasakyan lang to. Bali pang emergency. Ayan o. Tubeless tire repair kit. Ayan. Unboxing. Unbox natin itong Fantech Air Inflator. So sa mga bago dyan, bago lahat, like and subscribe muna kayo. Matagal ko na kasing gustong bumili nito eh. Ito yung portable na pwede kang mag-inflate ng pang-emergency sa mga gulong, gano'n. So open natin. Ano to eh? Sa Costco, nasa $60 yata to. Bale, ito siya. May charge na siya. Ayan. Papakita ko sa inyo kasi flat yung gulong ng isang sasakyan. So, papakita ko sa inyo kung paano gamitin to. Bale, ito siya. Napaka-handy. Ito yung inflator niya. Tapos, may kasama siyang bag. Ayan, pang cover. Tapos may kasama rin siyang ibang accessories. Ito siguro sa bola. Ito depende siguro dun sa ano paglalagyan kung anong klaseng gulong. Pang bike, yan. So testingin natin, pakikita ko sa inyo kung paano gamitin. Tsaka napaka ano pala nito, importante lalong lalo na tuwing winter. Kasi dito sa Calgary, kapag winter, pag masyadong malamig, ano yung hangin ng mga gulong nawawala. So, isa rin to, pwede yung meron siyang ano siya, meron siyang pang-check. Ayan, pang PSI, pang-set, gano'n. Mache-check nyo siya. So, pakita ko paano gamitin. Tara. May outfit ka pa. Oo, ano to? Uniform ko to dati. Maraming ano to eh. Maraming memories to eh. Kung nagsusot ako ng coverall, naalala ko yung unang trabaho ko dito sa Calgary. Sa Canada pala. Ito, set natin ng 35 PSI. Bali flat yung gulong. Inflate natin. Yan siya. Start. Can be start to. Minto na siya, nakaset siya ng 35 PSI. Nakikita ko rin sa inyo paano mag-repair ng gulong. Dahil nga flat siya, parang nakita ko na bakit flat. Meron siyang screw. Ayun no, nakita ko na dito. So tanggalin natin. May pang-repair ako. Di na natin kailangan pumunta ng vulcanizing shop. Pakita ko sa inyo kung paano. Palitan ko na yung winter tires natin. Tapos nakita ko na rin bakit na flat. Ito yun no, pakita ko sa inyo. Yan, may screw. Anak ng tipaklong. So gawin natin. Meron akong pang ano dito. Nabili ko sa Canadian Tire. Nasa sasakyan lang to. Bali pang emergency. Ayan no, tubeless tire repair kit. Ayan. Tanggalin lang natin itong screw. Ay, mahaba oh. Yan. Malaki nga. Malaki ah. Hindi natin tanda. Minamalas-malas ka nga naman. Emergency to. Mura lang naman to sa Canadian Tire. Siguro nasa... Yung nabili ko sa... May dalawa to eh. Yung isa nabili ko sa dollar store. Hindi pala dollar store. Sa liquidation, $3. Ito, medyo branded na konti. Kaya, nasa $5 lang to. Gawin natin. Butasan lang natin ng ano. Ito yung pambutas niya, no? Lakihin lang natin yung butas.
Tingnan natin ng oil ng konti. Oops. Talagyan natin. Natin yung baby oil. Ito. Pali. Wala, mahirap. Gawin ko na lang. Kuha kong drill. Yung drill ko na lang. Mas magaling. Ito drill. Para lumaki lang ng konti yung butas. Papasok na to. Sugat pa ako. Ayan. Bakit nga pa kailangan lakihin yung butas? Para pumasok tong pangano natin. Pang seal natin ito. Saka ito. Ayan o. Malagkit. Parang clay. Ito parang asfalto. Parang pagkain lang. Ayan o. Di kasi, meron din namang vulcanizing shop dito na nagre-repair. Di kaya lang, pag pumunta ka pa, yung oras mo, di ba? So, ilalagay natin ito ngayon. Malagkit. Parang kalamay. Bali, ayan. Lagay lang natin sa gitna. Bali, ito siya. Gagawin natin. Pasok natin dito. Ayaw pa pumasok. Shoot. Lugyan pa natin. Yan ang oil. Na. Kakaalaman na. Yeah, malapit na. Ikot mo lang. Ayun. Napasok ko na siya. Ngayon, ang trick dito is hihilahin natin siya ng mabilis para mag-seal. Yun. Nagsil na yun. Mag-seal na yun. Tignan natin. Na daw. Wala nang bubbles. So, Wala ng bubbles. maybe. Gawin natin. Lagyan natin ng pump. Lagyan natin ng air. At ma-check natin kung ano na. Pero, di ko na siya ibabalik kasi naka-summer tires na tayo. Next season na to. Bali, pwede pa naman to eh. Sayang kasi eh. Ayun o. Bali, hintayin lang natin siya mag-expand. So, okay na yun. Thank you for watching. Peace and love.